prituhan, kumuha tayo ng malinis na pan at i-preheat natin over medium-high flame. So, lagyan natin ng kaunting mantika na tamang-tama lang sa ating pagpiprito ng isda. Tapos nating lagyan ng mantika, mag-iintay lang tayo ng konting minuto para uminit ito. So, make sure na talagang mainit yung kawali natin bago tayo magprito. Ito rin yung isang best way para maiwasan yung pagdikit ng isda sa kawali. Kailangan mainit na mainit talaga siya. Kapag mainit na yung ating kawali, atin nang lalagyan ng harina ang ating isda. Yung both sides ng isda, lagyan natin ng harina para maiwasan ang pagdikit sa kawali. At isa na rin yung paraan para makaiwas sa masyadong matalamsik na mantika. Ayan na nga, naumpisahan ko na ang paglagay ng isang isda natin. Ipiprito natin lahat pa ng natitirang isda. So, kailangan lang nating hintayin na mag-golden brown yung both sides ng isda. Huwag naman natin tustahin masyado kasi kailangan pa natin siyang lutuin ng may sarsa. So, ayan. Huwag naman natin masyadong i-overcrowd yung ating pan para ayos ang pagluluto ng ating isda. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi siya masyadong matalamsik dahil dun sa nilagay nating harina. So, yun yung isang tip na magandang matutunan ng lahat para iwas talsik. So, after a few minutes of frying, yung both sides niya golden brown na. So, kailangan na natin siyang tanggalin sa kawali at iset aside natin sa isang malinis na pinggan. Okay, ayan. Isa-set aside lang natin siya sa isang plato. So, gagawa na tayo ng ating sarsa. So, dun pa rin sa pinagprituhan natin, dun tayo maggigisa. Dun sa konting mantika na yan, ilagay natin ang ating sibuyas. Gisa natin. At itain lang natin siya maging translucent. Para lumabas yung flavor niya. Tapos isunod natin ang ating bawang. So, sunod nating ilalagay ang ating kamatis. So, kailangan lang hintayin natin na mag-wilt yung kamatis or malanta ng kaunti. So, ayan, hintay lang natin malanta yung ating tomatoes ng bahagya at isusunod na natin yung ating half Knorr cubes chicken or fish flavor. This is optional. Pwede nyo skip kung ayaw nyo po maglagay ng Knorr cubes. So, dadagdagan natin ng 1 cup water para maging sauce ng ating sarsyado. Kung gusto nyo pa na mas masabaw, magdagdag pa po kayo ng tubig. Isunod nating ilagay ang 2 tablespoon tomato sauce. Yan, para maging mapula ang ating sauce at maging mas masarap. So, patuloy lang nating haluin ang ating sauce. Tapos, magdagdag na rin tayo ng konti pang tubig kung gusto nating mas masabaw ang ating sauce. Tapos ito, lagyan na natin ng 2 binating itlog. 2 whole eggs, isama natin doon sa sauce para maging malapot at mas creamy. So, ayan. Haluin lang natin. Haluin hanggang sa mabuo yung itlog. Maging strands of egg. So, ayan. So, this time, ang ating piniritong isda ay ready na para isama sa ating sauce. Yan, ilagay na natin siya dun sa ating ginawang sabaw. And, halu-haluin lang natin. Tikman nyo kung tama na yung lasa. Kasi yung ating isdang pinirito ay meron ng asin. So, depende sa inyong panlasa kung gusto nyo pang dagdagan ng alat.
So, last procedure, magdadagdag lang tayo ng ground black pepper. So, ibudbud nyo yan at tapos ihaluin nyo. And then, this is ready to serve.